Halo皆さん、こんにちは。Kanagawa, no? Pagod na ngayon, Sunday, hindi pwede. Tara, nato ko sa barbershop. Kaya na ako magkape, kaya tayo bubok. So, tara, ready ka ninyo. Dito tag barbershop. Patog dito. Asa ang barbershop diri, eh? Mao ning lugar sa Japan, mao ning ang ilang bridge. Ingon juga nga pulido kay pagkabuhat. Kapag tayo go. Kapantay mo mga bike sa dapan. Pinapayi. Para natawa ilang daan. Sabi ka limpyo. Ay. Menu.
Ito, nanatag katupi, no? Wapo na. Uli na ta. Nanay may katupi na ko. 85 na edad. Sa mga huya na. Oh, wapo na, di ba? Wapo na.